Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:04. Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Martes, Abril 13, tuig 2021. Makitan kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pagi sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ang YouTube balita Aksyon and Defensor. Kag karon sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal. Task Group gintukod agud sa investigasyon sa kamatayon ni Martin Kwe. Unang adlaw sang curfew sa Negros Occidental, wala may nagpasaway. Sa mga nagapanguna nga balita national, stadiums kag Coliseum plano himuon na mega vaccination sites. Pag-impon sang lain-lain nga bakuna ginatun-an sa mga vaccine experts. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sa nga aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan?
Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang
magpaturo ka pa rin ng pangalawang Nasa bakuna. aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:14. Kagkaroon sa litanya sa ngaton mga nagapangunang nga balita lokal. Unas Magapatukod sa Special Task Group ang Negros Occidental Police Provincial Office o CONOCPO agud tutukan ng investigasyon sa kaso ng pagpatay kay Provincial Consultant Mariano Antonio Marton Cue III. Si Cue ang ginuthang sang wala pa makilalaan nga sospetsado para sa 8:00 tagta kagabi sa atubang sang Emerald Arcade Barangay Palampas, Syudad sang San Carlos. Sunog kay San Carlos City PNP Public Information Officer Police Lieutenant Ruby Aureta, ang mga sospetsado ang sakay sa isa ka salakyan. Dugang pa ni Aureta, mahimo man nga nagaposisyon sa malayo nga lugar ang nagluthang kay Cue. Si Cue ang nakaangkon sa pilas sa dughan. Ginhingagaw pa si Cue dala sa San Carlos District Hospital apang gindeklarar nga dead on arrival ni Dr. Jose Maria Perez. Sa iba nga balita lokal, ginatinguan sa karon sang kapulisan nga makuha ang kopya sang closed circuit television o kon CCTV nga nahamtang sa City Hall sang San Carlos nga malapit lamang sa eksena sang krimen. Sang natabo ang insidente, ginpahayag sang San Carlos PNP nga yara lamang sa palibot ang duha ka mga private bodyguards ni Cue apang wala gilayon na kaakto bangod indi maayo bation ang lupok. Gin-kumpirmar ni San Carlos City PNP Public Information Officer Police Lieutenant Ruby Aureta nga wala nagkaparecord sa kapulisan si Provincial Consultant Mariano Antonio Marton Cue III nga ini ang nakabaton sang pagpamahog sa ikabuhi antes ang insidente. Sa karon, blanco ang kapulisan sa motibo sang krimen samtang ginapahulat pa ang opisyal nga pahayag sa mga himata sang biktima. Si Cue ang kilala bilang isa ka political mover, anay Chief of Staff sa 1st Congressional District sa Negros Occidental, kag karon Vice President for Finance and Administration sang Ledesma Group of Company. Wala sang may nabatian gid nga klaro nga lupok, ano pa wala naka-react daan ang iya nga mga bodyguard. So may mga security mo na siya, ma'am? May ara siya nga security, pero wala amot ganing hambal ko, wala gid nga wala nabatian ang lupok, ano pa wala sila ka-react dayon. Ang kabahin sa pagpahayag ni San Carlos City PNP Public Information Officer Police Lieutenant Ruby Aureta. Sa iban pa nga balita lokal, nagalaom naman si Governor Bong Lacson nga mahatagan hostisya ang pagpatay kay Provincial Consultant for Hospital Operations nga si Mariano Antonio Marton Cue sa syudad ng San Carlos. Suno kay Lacson, wala siya sa nakitaan nga rason kung nga agin patay si Cue nga isa sa mga tawo nga malapit sa iya kag tampad sa pagserbisyo. Nagasalig ang gobernador nga marisolbar sa mga otoridad ang kaso pagi sa pagkilala sa tagluthang mastermind sa krimen kag pagtumod sang motibo. Si Cue ang manugsakay na kuntaning sa salakyan sang siya ang ginuthang sa tubang sa iyang opisina sa Emerald Building sa Barangay Palampas, syudad sang San Carlos, Lunes ang gabi. Si Cue ang ginhire ni Lacson bilang isa sa mga consultant sa gobyerno probinsyal sang Hulyo tuig 2019. Subong adlaw naka-half-mast ang bandera sang Pilipinas sa Provincial Capitol Grounds bilang pagpaig-unong sang gobyerno probinsyal sa kamatayon ni Cue. Well, if we speak of confidence, it's very low, considering that incidents of similar natures have not been resolved up to this day. I don't think the families of those who passed on in previous incidents are happy, with the results or the results of the investigation or the non-result of the investigation. Ang kabahin sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Pangabayon sa pamilya Cue, ang National Bureau of Investigation kung NBI Bacolod nga magpatigayon sang separado nga investigasyon sa krimen nga pagpatay kay Provincial Consultant for Hospital Operations Mariano Antonio Marton Cue sa syudad sang San Carlos. Suno kay Negros Occidental Governor Bong Lacson, ang manghud nga si anay Provincial Board Member kag subong incumbent San Carlos City Councilor nga si Mark Cue ay nagsugilanon sa iya kag nagpahibalo sa ila plano nga paghangyo sang bulig sa NBI. Magluwas sini
Nagtukod man sang Special Task Group ang Negros Occidental Police Provincial Office nga magatutok sa pagsulbar sang kaso. Sa iban nga balita lokal, ginsunog ang 3 ka mga backhoe sa isa ka quarry site sa sitio Buenos Aires, Barangay Consing sa Banwa sang Ibi, Magalona. Sunog kay Lieutenant Colonel Robert Pitate ang hepe sang Silay PNP. Sila ang una nga nagresponder sa lugar upod ang Negros Occidental Provincial Mobile Force Company upod ang BFP, BFP bangod ang lugar sang insidente ang may access sa Barangay Ilopez. Dugang pa ni Pitate iya nakita ang streamer kag flaglet sang NPA nga ginbilin sa lugar. Sa interview sa Aksyon Radyo, ginpahayag sa nga isa ka residente nga tugang gabi sang Lunes sang manabatian sila nga isa ka lupok kag pagkaligad sang 30 minutos nasundan ini sang 3 pa ka mga lupok. Sunod sa residente, wala na nila ginhatagan pagtamod ang lupok bangod masami naman nila ini nga kabatian. Sa karon, wala pa makasabat si Lieutenant John Paul Tabuhara ang hepe sang Ibi Magalona PNP angod sa resulta sang ila nga investigasyon. Sa katapusan nga balita lokal, ginakabig sa Negros Occidental Police Provincial Office nga generally peaceful ang unang nga gabi sang curfew sa bugos nga probinsya nga ginpatuman Lunes, Abril 12. Suno kay NOCPO Deputy Spokesperson Lieutenant Abigail Donasco, malinong kag wala sa manadakpan ang kapulisan. Dugang pa ni Donasco, posible nga namati man ang pumuluyo sa pangabay sang otoridad agud nga maamat-amat nga mapanubo ang kaso sang COVID-19. Nagalaw mga otoridad nga mapadayon ini nga wala sa mga lapas. Diin pa siguro nga wala sa may matabo nga inhuman acts kun may madakpan gidman. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:21. Amligan ng lawas, pagi sa Panginom sang Santo. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa,
Kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan. Kagaron sa detalyes ng aton mga nagapanguna nga balita national, plano nga i-adopt sa Pilipinas ang strategy sa US nga pag-usar sa stadiums kag coliseums bilang mega vaccination sites para sa target nga 4 milyon ka Filipino nga mabakunahan sa kada bulan. Sunod kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., may 3 ka klase ng vaccination facilities. Kag una, amo ang mega vaccination sites nga makaakomodar sang 10,000 ka tawo sa kada adlaw. Sa karon
Karon ginagamit sa gobyerno ang ikaduha nga type sa nga vaccination facility nga medium vaccination size kag makaakomodar sa nga 5,000 tubtob 6,000 ka tawo sa kada adlaw. Ginpahayag sang Deputy Chief Implementer sa National Task Force Against COVID-19 nga kalabanan sa mga local government units wala nagatukod o nagatugot sang walk-in appointment para sa COVID-19 vaccination agud masiguro nga masunod ang prioritization framework. Suno kay D-Zone ginhimo ini nga tikang sa mga LGU agud magpaidalom sa pre-registration ng mga residente nga nakabulig sa lokal kag mga health officials nga may baluan kung sino ang mahatagan sang priority status. Bulan sang Pebrero, nag-issue si Health Secretary Francisco Duque III sang Department of Order nga wala ginatugutan ang walk-in vaccination bangod ang bakuna nga ginalokar sa kada adlaw nagakaigo lamang sa gina-project nga kadamuon sang vaccinations. Sa katapusan nga balita nasyonal, ginatun-an sa karon sa mga vaccine experts sa Pilipinas ang pag-impon sa lain-lain nga brands ng COVID-19 vaccine sa karon nga ginakulang ang pungsod sa supply sang bakuna. Sunod kay Dr. Nina Glorina o kung Dr. Nina Glorini, mahimo nga ikonsiderar sa vaccine expert panel o kung VEP ang very practical o kung realistic scenario nga pag-impon sa vaccine brands nga ginpahayag nga mahimo nga wala ini sang issue sa bahin sang immunological standpoint. Dugang pa ni Glorini, kulang ang mga supply sa bakuna. Rason niya kinahanglan mga realistic kung ano ang pwede nga ihatag bangod hindi pwede nga kung maatrasar ang second dose. Ginpahayag sang DOH nga wala pa sang ebidensya nga magasuporta angot sa pag-impon sang lain-lain nga brand sang bakuna. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:31. Ag inyo ginpamatian ang detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Dili lamang sa Action Balita Evening Edition karon nga adlaw Martes, Abril 13, tuig 2021. Sa liwatang inyo tag balita, Action and Defensor. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon